Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Kapag nag-mall tayo, karaniwang hatid nito ay saya. Pero iba ang naranasan naming magkakaibigan nang minsang mag-mall kami. Sa halip na umuwi kaming nakangiti, kilabot ang naiwan sa puso namin dahil sa hindi maipaliwanag na pangyayari. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Kira, isang masugid na tambalanista. Isang araw nakipag-meet ako sa mga friends ko sa Maynila na matagal ko nang hindi nakikita dahil sa probinsya na ako nakatira. Nag-meet up kami sa isang mall na malapit sa school nila. Sobrang excited ko noon at sabi ko susulitin ko na ang paggala. Walang humpay ang aming tsikahan at kulitan. Hindi pa kami nasiyahan, lumipat pa kami sa isang mall na katapat ng unang mall na pinuntahan namin. Tumawid kami ng footbridge. Habang papalapit sa mall, ay parang bumibigat ang aking pakiramdam. Tapos, ewan ko ba, parang nakakarinig ako na may bumubulong sa akin, na parang humihingi ng tulong. Dinedma ko lang muna sa umpisa ang kakaiba kong nararamdaman. Ayoko kasing masira ang bonding namin. Pero pagpasok namin sa misteryosong mall, mas lalong lumakas ang mga bulong. Kasabay nito sumasakit na ang ulo ko. Pero muli, sinubukan kong dedmahin ang lahat. Kumain pa kami sa fast food chain at naglaro sa arcade. Pagkatapos noon, nag-ikot-ikot pa kami at saka nag-shopping. Nang magagabi na, naisipan na naming umuwi. Nagpunta na kami sa ground floor para lumabas ng mall, pero nakakapagtaka dahil hindi namin makita ang exit. Hindi na namin matunton yung escalator na dinaanan namin nung una. Para kaming naliligaw na hindi namin maintindihan. Nagsimula na akong kabahan. Lalo akong kinalibutan nang makita ko ang mga taong pinagtitinginan kami at nakatingin silang lahat sa amin. Yay! Ano kaya yun? Ang creepy ng mga itsura nila. Kataka-taka talaga ang mga pangyayari dahil kabisado ng mga kaibigan ko ang pasikot-sikot sa mall na yun. Pero noong mga oras na yun, para kaming napunta sa ibang dimensyon. Halos 45 minutes kaming paikot-ikot. Napakalamig sa loob ng mall, pero naliligo na kami sa pawis. Sa pag-iikot namin, may nakita kaming concierge. Nagtanong kami kung saan ang daan palabas. Doon po kayo dumaan, ang sabi ng nag-assist sa amin habang tinuturo ang isang hallway. Sinunod namin ang direksyon na itinuturo niya. Pero bago pa kami makalayo, muli akong napalingon sa babaeng nag-assist. Assist. Letter Z. Assist. Hindi, isipin ko na lang social ka. Assist. Di ba pag social ginagawa? Oo, ginagawang May Z. classmate ako, may teacher kami pangalan Susan. Oo, Yung teacher Susan. ko, Susan. Oo. So, Susan. social ka. Social So, ka. assist. Nakakayamot yung assist. Zamol. Zamol. Punta ka Zamol. Zamzam. Ayan na. Pero bago pa kami makalayo, muli akong napalingon sa babaeng nag-assist. Halos mamutla ako sa takot nang maaninag kong duguan ang mukha ng babae. Yay!
At ang lalo pang nakakatakot ay nakangiti ito sa akin. Dahilan para mapakaripas ako ng takbo. Narating namin ang isang parking lot na napakadilim. Walang katao-tao kaya binabalot na talaga kami ng takot. Nagsimula nang umiyak ang isang kaibigan ko. Wala kaming ibang nagawa kundi ang magdasal sa gitna ng madilim na parking lot. Pagkatapos naming magdasal ay parang bumalik na sa dati ang lahat. Pagkadilat namin ay bigla na kaming napunta sa gitna ng mall. Sinita pa kami ng gwardya na makita niyang umiiyak yung isang kaibigan ko. Magsasara na po kami, bakit umiiyak yung kasama ninyo? Ang sabi ng gwardya. Ikinuwento namin na naligaw kami sa loob ng mall. Nagpasama kami sa gwardya sa exit at doon na kami nakahinga ng maluwag. Simula noon, hindi na kami bumalik sa haunted mall na yon. Sa halip kasi na ma-relax, ay stress at kilabot ang naranasan namin. Ako po si Kira, isang tambalanista, at ito ang creepy story ko. Oh, Always your number one. FM radio station. Love Radio.